today's video, guys, I'll be sharing with you how I do my, how I edit my videos here on YouTube. So, ang pinag-editan ko as of now is Wondershare Filmora. And, yeah guys, ayun yung itsura na naka-black skin ako cause it's super sakit sa mata kung hindi ako nag-dark skin. So, as you can see, nandiyan na yung intro ko. Yan, yung intro ko is ginawa ko lang din siya dito sa Wondershare Filmora. Yung mga green screen na yan, meron yan dito sa Wondershare. And super duper like ko tong editor na to kasi nasa kanya na lahat, as in, pwede ka mag-import and mag-record ng video. Kaya mong mag-import ng mga music, ng gusto mo na ilagay sa YouTube video mo. And as well as, meron din naman silang mga free music dito na pwede nyo gamitin. Meron din silang mga sound effects kagaya ng to. May mga atomic bomb, yung beat, ganyan, camera snap, chicken, yung mga ganyan. Ano pa ba? Explosion. Yan. Meron din silang text dito, which is super dami nilang text na 137 as you can see there. And iba't ibang klase sila. And ang pinakamaganda din dito is you can custom anything or you can edit. You can make your own text sa video nyo. But for me, I really like this kind of editor kasi nga at katulad niyan, meron na silang mga given na ganito, which is very nice na pwede nyo gamitin for your intro. And next is, meron din naman tayong transitions dito na meron silang 178 transitions. And ayan guys, super daming transitions yan, as in, dyan ako kumukuha ng mga pang transition ko sa video ko, as in, dyan lang talaga lahat. Next is this filter. Iba't ibang klaseng filter. They have 149 filter. And yung iba dyan talaga naka-specific pa dyan. And I really like it. Kasi napaka-organized. And yan guys, super daming filters na yan na pwede mong gamitin. Hindi ka mauubusan pag nag-edit ka ng video. Overlays naman, ayan yung mga light mix frame, bokeh, lens flares, all theme, ganyan. But lagi ko lang ginagamit dyan is this Cinema 21:9. Ayan yung laging ginagamit kasi minsan sa montage, ganyan. Meron naman tayong elements dito, mga stickers, mga nagalaw-galaw. Yan. At ganito, lagi ko siyang ginagamit sa aking vlog. Pag may gusto akong pakita sa inyo. Yan naman, meron ding split screen. Pwede mong tatlo yung ipagsabay-sabay yung video. Yan. So, ako naka-YouTube ako kasi dinadirect ko na siya sa YouTube. So, yun, let's start. So, for example, ano ba? For example, ito yung video ko. So, kita nyo siya. May pagdalaw-dalaw ako dyan naman. So, ang gagawin ko is ikakat ko siya sa kung saan sakto yung pagbanggit ko sa inyo. Yan. So, meron na yung ganyan. Tapos, minsan kinakat ko siya pag gusto kong make-up na diretso. And ginagamitan ko minsan ng mga transitions. Yan. And ito nga yung ginagamit. Yung speed blur. Yung blur roll 2. Ito super ganda na like. So, kung mapapansin nyo guys, medyo parang putol-putol siya. That's why nagkaroon, kaya ito yung purpose ng itong bilog na yan, yung render timeline. So, pag ginawa mo yan, magiging smooth yung playback ng video mo, which is very nice talaga. Kasi nga,
na hindi mas maayos yung video nyo. Yan, kung mapapansin nyo, at in super smooth na. Makakamalas sa mukha. Man, if you add music, so dyan, sabi ko nga sa inyo, merong mga free music dyan. But ako, ginagamit ko yung music na dinadownload ko. So, dinadownload ko siya sa YouTube MP3 converter. So, nag-a-add lang ako ng pinaka-link ng music and kino-convert ko lang. Papansin nyo malakas yung tugtog, so dinodouble tap ko lang yan. Kasi hinaan ko siya. Guys, I'll be share with you how to do a easy drum vlog. So, dyan minsan nagalagay din ako ng title, pero mostly na ginagamit ko is this one, the title 41. Kasi mas na-edit ko. Tapos, yan, let's do drum vlog. Tapos, ipili tayo ng mga iba't ibang font na meron dito. Ito, gusto ko ito. It's okay tayo lang kami. Tapos, color pink. Tapos, lalagyan natin siya ng overlay, elements na this one. Isang lang. Tapos itong text, pwede ko din siyang pindutin. Tapos, pwede ko siyang i-animate, animation. So, gusto ko text here siya. Easy drum vlog, and I always make nagawa na din akong drum vlog noon, but today it's going to benefit the drum vlog. Makakamalas sa mukha. So, ganyan. Tapos, pagkatapos niyan, ganyan lang naman ako mag-vlog. Tapos, pagkatapos ko na yung itsura ko, or tapos na yung pinaka-final look, ginagawan ko siya ng parang montage. Ginagamit ko yung cinema. Pwede natin gamitin cinema dyan. Mas pahabain natin. Let's slow mo natin. Iba dyan. Tapos yung sa wallet. Ilalagyan ko na ng mga transitions. Close yung mga. So, yun na yung kakalabasan natin.
alam lang naman kung paano ko mag-edit. Then yung sobra, i-delete ko na. Then, i-direct ko na siya sa pag-export. And i-upload ko siya sa YouTube. So, ganun lang kadali. So, yun guys.